may surpass. Surpass. Kung gusto ka magka-COVID, may surpass. Kumusta ang pag-iisiman mo? Ayos lang. Masaya. Masaya na mahirap. Nandito pala kami ngayon sa Rouen, France. Ito yung loading port namin. Dito tayo sa Bodega Ono. Tingnan natin kung ano, marami na pang laman. Yan. Yung kinakarga namin, trigo. Dalhin namin sa Morocco. Marami na lang. Kita ko sa inyo yung ilog dito. Magandang fishing boat. Maimig. Malwari na kalabas. Basta yung Bodega. Binakombrigate lang namin to, tapos ito binunod ko yan. Lahat ng mga butas to binunod ko kasi puro putol yan. Kaya pag sa barko ka, para-paraan lang. Okay? Galvanized yan? Galvanized to. Parang original to kasi. Kailangan pag gumawa ka, original din. Yan ang tagkakakurinti namin dito. Ayun mo, singot ka? Fabricate lang to, personal fabricate. Gas weld ang ginamit dito. Gas weld? Oo. Smooth welding? Oo. Gas. Sitilin. Richard Tambong. Kung kailangan siya, kontakin yung number niya. Kung sa Pilipinas ako walang problema. Kung may mga paggawa kayo ng mga grills o kung ano, latiro, mga sakyan. Kita no, basta bakal at saka welding. Ano naman ako dyan, konti-konti lang. Dalawa lang tinira, tatlo pala. Kabila yan, doon pa sa may kuwan, dami yan. Lahat dito, lahat? Ang ginawa ko nito, nasa 25 piraso na. Ano kakapal to? Ito, kuwan lang, kasi wala emergency, nandito yung susoper, yung materialis natin, gauge 14 lang na galvanized. Kasi hindi na pwede tayo maka-order pa. Kung mag-order pa tayo, doon pa sa kabila yun, mga 2 months pa mga dating. Kung ano lang mayroon, yun ang gagawin natin. Kita nyo na, saktong-sakto lang. Ginagawa niya to sa makina dahil bawal dito mag-welding sa labas. Sa makina to ginawa. Dito lang ang gano'n lang. Ay, si Richard. Kung nakikita nyo yung previous vlog natin, ito yun siya. Soon to be vlogger na rin yan. Kailangan suportahan nyo lang. Kung saan man kaming sulok ng mundo,
parang nandoon na rin kayo nakarating. Kung halimbawa Saka, man. kailangan nyo, no? Lingganay. Pindutin ang lingganay dyan. Lingganay, oh. Daking starboard side. Stand by to shifting. Tira. Stern board. Let go everything. Mira, mira. Propeller is clear. Hey! Kaway-kaway din ako. Pamahaw na ko, itlog. Ito yung vlogger eh, no? Ay, puto. Hello! Ayan po, ma'am. Lubid. A few moments later. Starboard 20. Starboard 20. Starboard 20 header now, sir. Port 10. Port 10 header now, sir. Ship header now, sir. Up ahead. Up ahead. Starboard 20. Starboard 20. Starboard 20 header now, sir. Engine full ahead. Full ahead. Ship header now, sir. Anong araw yung third? Anong araw ngayon? Bibis yan. Ha? Bibis. Davis. Dito sa bibis. December 3, no? Bernis. Bernis, December 3. Heading to Casablanca. Delibo kami ni third ngayon, alas 12 na. 237. Okay naman ako. Binasaan yung sana? Binasaan yung sana? Dito, walang init ng lamig. Trabaho pa rin. Michael, oh. Ano, hindi ba tayo?
1 week later.